Kumusta, ngayong araw ating pag-uusapan ang tungkol sa red line, kaya ano pa ang hinihintay natin magsimula na tayo? Gaya ng alam nating lahat ang Japan ay isang area na may mataas na seismicity. Sa katutuhanan, ito ay nakatayo sa Pacific Ring of Fire, isang area na may halos 40,000 kilometro kung saan nangyayari ang mga matataas na numero ng lindol at pagsabog ng bulkan. Kaya maaari bang ang Ring of Fire ang naging inspiration ni Oda noong ginawa niya ang Red Line? Ating titingnan kung bakit at magsimula tayo sa pamamagitan ng pangkalahatang ideya sa kanila. Ano ang mga alam natin tungkol sa Red Line? Ang una sa lahat ay ito ay isang lugar na hindi angkop para tirahan ng mga tao na may pambihirang exception, ang ikalawa ito ay tila halos kulang sa mga halaman. Ang mga ito ay ang tipikal na katangian ng igneous rock, ang mga batong ito ay halos hindi pwedeng taniman at kung saan ang pagpaparami ng hayop ay halos imposible. Pati na rin kung ating pag-iisipan ang tungkol sa natural na formation ng bundok, ang red line ay lubos na hindi pangkaraniwan, dahil sa ito ay bundok na nakapalibot sa paligid ng mundo sa isang paraan na tulad ng singsing. -sing. -sing. Ang mga bundok ay karaniwang nabubuo sa pamamagitan ng tectonic force pero gaano ba kalakas ang puwersa para makabuo ng napakataas na bundok na ang lahat ay nakatayo sa parehong sing-sing. Sa kabilang banda at sa mga nakapanood ng One Piece movie na Z ay maiintindihan ito. Kung dating ang red line ay eksaktong katulad sa Ring of Fire, ito ay posible na ang mga kaganapan ay pareho sa senaryo na nangyari sa One Piece movie na Z. Isang napakalaking pagsabog ng bulkan na may kinalaman hindi lamang ng isang bunganga ng bulkan pero ang buong bulkan ang may sala. Ang lumabas na magma ay nagawang makagawa ng mga bundok na tanging isang singsing na ngayon ay matatawag na red line. Kaya ano ang itsura ng mundo bago nagawa ang red line? Ang mundo ay nasa iisang piraso, isang unik na karagatan na may nakakalat na isla sa lahat ng dako at may matataas na stripe na puno, ito ay ang mga Yakukiman mangrove. Ilang Yarukiman mangrove ang alam natin. Sa tingin ko ay nasa walumpo. Ang pitumput siyam sa mga ito ay ang bumubuo sa Sabao de Archipelago, at ang pangwalumpo ay ang Eve. Bukod dito ang strike na ugat ay apirmado na sinabi mismo ni King Neptune na ang Eve ay parang boss ng Yarukiman mangrove sa katutuhanan, alam natin na ito ay napaka-espesyal na kahoy dahil sa walang katulad nitong abilidad na i-absorb ang liwanag ng araw at ilipat ito sa kanyang mga ugat habang nagbibigay ng hangin sa kalaliman ng dagat. Ngayon ipalagay na ang Ring of Fire ay kasama ng Eve ay nasa fault line. Ang pagsabog ng bulkan ay nagsimula sa buong fault line na may malakas na kalidad ng magma na pumunta sa karagatan at unti-unting lumalamig sa huli ang magma ay naabot ang ib na halos mat-abo na nito. Ito ay patuloy na tinitipo ng kanyang sarili, ang natira sa pagsabog ay pumunta sa ibaba. Ang ugat ng ib sa anumang paraan ay napakalaki at parang isang sapot ng gagamba ay nagawang makagawa ng butas sa ibaba at ito ang nag-uugnay sa mga karagatan at gumawa ng posible para ang Fishman Island ay umiral. Ang Igneous Rock na pumulibot sa Eve ay ipapalagay na isang flat na hugis, isang fenomeno na marahil ay unique sa buong red line. Ang fenomeno na ito ang gumawa para maging imposible para sa mga tao na gumawa ng nasyon sa lupaing ito, at ito ay tinawag na Marijoa. Tatapusin ko ang teoryang ito sa pamamagitan ng tatlong importanteng bagay na maaring bantog sa pamamagitan ng pagbatay sa mga nakaraang mapa. Una sa lahat ay ang Log Town ay nakalinya sa Japan, ang lugar kung saan ang lahat ay nagsimula. Ang bagong Pirate Era ay nagsimula sa Log Town, sa sandaling marinig ang huling mga salita ni Goldie Roger. Ang manga ng One Piece ay malinaw na nagsimula sa Japan. Ikalawa ang simula ng New World ay naitapat sa kontinente ng Amerika, isang lupain na dating tinawag na New World. Ang ay ang Laugh Tale ay naitapat sa Republika ng Indonesia. Marahil hindi alam ng lahat na sa halos isang libong taon ang nakakaraan, sa Indonesia mayroong isang dakilang pamahalaan na winasak ng digmaan na ang pangalan ng hari ay Jayabaya, sa Javanese ito ay spelled bilang Joyobuyo. Siya ay kilala lamang sa kanyang masaganang pamamahala. Si Jayabaya Abaya ay ehemplo ng archetypal na hari, habang siya ay nagdadala ng katarungang panlipunan, katahimikan at pagkakaisa sa lupaing ito. Bilang isang Javanese, naniniwala siya sa pag-ikot ng kasaysayan sa panahon na maghahalili sa pagitan ng kaginhawaan at paghihirap. Ano ang alam natin tungkol sa Great Kingdom? Ang Great Kingdom ay isa lamang titulo, marahil ito ay nanggaling sa pagpapatuloy ng pamamahala, ang gayong paghahari ay may malaking kapangyarihan, ito ay mayamang kaharian at may partikular na idolohiya. Sa huling sandali ng kanyang buhay, kinumpirma ni Clover na ang tunay na banta para sa mga world government ay hindi ang mga ancient weapon pero ang mga idolohiya na ito. Hindi alam ni Clover kung anong uri ng banta ang inilalarawan nito gayon pa man ang susi sa lahat ng ito ay nasa pangalan ng Great Kingdom. Sa ibang salita, ang pangalan na ito ay maaaring tumulong sa atin na maintindihan kung bakit ang ideya na ito ay naglalarawan ng dakilang banta para sa world government, kaya dito nagtatapos ang ating video ngayong araw at sana ay nagustuhan ninyo. Maraming salamat sa panunood at magkita kita tayo sa susunod kong video.